So yun guys, welcome to my channel. Today's video guys, gagawa tayo ng ginataang alimasag. Bago natin pag-usapan yung ginataang alimasag, sa shoutout muna tayo. Shoutout muna sa mga subscriber at sa mga viewers ko. Kung bago ka lang dito sa akin channel, huwag mo kalimutang mag-subscribe. Hit the button bell para updated ka sa mga gagawin ko pang next video. So guys, talaga, pag-usapan natin yung ginataang alimasag, no? So magluluto tayo ng masarap na tanghalian, no? Ginataang alimasag. So dahil nasa ECQ pa tayo, no? Nasa crisis pa tayo ng COVID pandemic, no? So wala tayong gagawin dito sa bahay kundi magluto na magluto. So guys, kung handa na kayo, tara, lutuin na natin to. Guys, sana nagustuhan niyo yung niluto natin ngayon, no? Ginataang alimasag. So guys, dahil nasa COVID pandemic pa tayo, mag-ingat tayo lahat, ano? Stay at home. Wala tayong ibang gagawin kundi kumain. Tara, tikman na natin to.